Ano nga ba ang trabaho ng creative at ano ang trabaho ng isang main cam sa isang wedding? Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ano yung mga specific shot list na dapat ay makunan mo dahil ikaw ang creative at mga shot list na dapat ay alam mo dahil ikaw naman ang main cam. Hi, ako nga pala si Maxi Nisa, isang wedding videographer, at sa video na ito ay iisa-isahin natin kung ano-ano nga ba ang mga role na dapat gampanan ng dalawang videographer sa isang wedding. First, bibigyan ko muna kayo ng maikling context ng mga kaganapan sa isang wedding. Ang isang wedding kasi ay binubuo ng tatlong part. Ang una, ang preparation. Pangalawa, ceremony. At ang pangatlo, ang reception. Ang trabaho ng main cam at creative ay dapat kong simulan sa preparation, siyempre. Pero for now ay kailangan nating mag-skip sa preparation at babalikan na lang natin siya mamaya. Ayaw ko kasi kayong malito. Magsimula muna tayo sa wedding ceremony. Sa part na to kasi mas malinaw kung may explain sa inyo yung role nila. Kapag dalawa ang shooter, isa dito ay tinatawag na main cam. Ipakikilala ko muna sa inyo ang gaganap na main cam natin for today. Siya si Eugene Grama. Ay taga Dinilaang yan sa Santo Tomas. So basically, siya ang responsable sa mga A-roll shots. Ang mga shots na may audio, like homily ni Father, hindi pwedeng wala siyang lapel dito. Yan ang number 1 na kailangan bilang isang main cam. At ang isang videographer naman na kasama niya ay tinatawag na creative. Creative not because creative siya. It's because creative talaga ang tawag sa role na ginagampanan niya. Nasabi ko ito kasi hindi naman lahat ng creative ay creative talaga. Char! At ang gaganap na creative ay si Maxi Nisa. Ay, ako nga pala yun. Anyway, alam nyo ba na mayroong mga creative na noon pa lang ay miyembro na talaga ng mga gang? Alam nyo ba yon? Kung hindi, don't worry, sa bandang dulo malalaman mo rin. Ang mga creative naman ang responsable sa mga b-roll, mga glide shots sa simbahan, at mga reaction ng mga tao. At para mas madali mong maintindihan yung mga sinasabi ko, ito yung sample shots ng main cam. At magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Buo talaga niyang kinukunan yung homily ni Father. At ito naman yung sample shots ng creative. At ang tawag naman dito ay b-roll. Kapag pinagsama mo ang dalawang shots nila, ganito ang magiging result. Oh, malinaw na ba? Hindi pa tayo tapos sa ceremony. Babalikan natin yan mamaya. Now let's move on to preparation. Kasi ito talaga dapat ang nauuna. Dito medyo iba. Pwede kang malito or maybe iba yung nakasanayan mo. Depende kung nasaang lugar ka kasi naniniwala ako na hindi tayo pare-pareho ng proseso. Kung iba man yung ginagawa nyo sa ine-explain ko ngayon, gusto ko rin marinig yung side nyo. Sulat nyo lang dito sa comment section. Aabangan ko yan and promise kahit gaano pa kahaba, babasahin ko talaga yan. Ang wedding na ipifeature natin ngayon ay mula sa Sundowner Films. Based sila sa Lipa, Batangas. Kasama sila ng Happy Folks Events Management. So kung naghahanap kayo ng mga wedding coordinator sa Lipa, I recommend Happy Folks. Matagal ko na silang nakakasama and for me, napaka-solid talaga ng wedding coordinator team na to. Walang biro. Anyway, bago natin simulan ang shoot, gusto kong i-explain na ang wedding na to ay merong tatlong shooter. Pero hindi na muna natin siya isasama sa mga explanation kasi ang topic natin ay trabaho ng dalawang shooter lang. Pero ipapakilala ko pa rin sa inyo ang third shooter natin na si Jonas. Kaya hindi na natin sasama si Jonard. Jonas pala. Cut. So bago pa humaba, simulan na natin. Okay, 1, 2, 3, and go, walk, go! Sa wedding preparation, ang main cam at ang creative ay naghahati sa trabaho. Simulan natin kay creative. Si creative ang para sa team bride. Meaning siya ang magsushoot ng mga details ni bride at eto lahat yon. Pag sinabing team bride, kasama dito ang beauty shots, interview or reading of vows kung meron man, kasama rin kukunan yung pagme-makeup ni bride, lalong-lalo na yung mga interaction niya kasama yung kanyang mga bridesmaid. Also kasama rin dito yung mga gift giving. At matatapos ang prep shoot niya as creative pag nakunan niya ang mga shot list for family ni bride. Ibig sabihin nito, kahit creative ka, dapat ay meron ka ring sariling lapel.
Si main cam naman ang bahala sa team groom. Sisimulan niya sa pag-shoot ng details ni groom, mga flat lace, kasama ang pag-shoot ng coat. Ilang mga pogi shots. Hindi yan. Pogi din naman yan, pero ito yung pogi shots na tinutukoy ko. Yan. At kasama na rin mga ilang tsikahan like interviews, at ilang mga moment din ni groom kasama yung kanyang mga groomsmen. Susundan ito ng mga ilang eksena for gift giving na kagaya rin nung sa team bride. And then matatapos ito sa pag-shoot ng family ni groom. Okay, tapos ang matitira na lang is siblings at parents. Kaya usually gumagamit din talaga dapat ng gimbal ang mga main cam. And sometimes sa buong preps lang nila yon ginagamit. Pero depende pa rin yon kung ano yung gusto niya. Or depende sa napag-usapan nilang dalawa. Pero sa sobrang sipag talaga ng main cam na to, pati sa team bride nakikishoot na rin. Sa sobrang sipag, medyo kinakabahan ako, parang may kailangan tumamaya eh. Pero isang magandang katangian talaga ng main cam is yung may alam sa teamwork. Malaking bagay din na kapag free ka, kahit hindi mo trabaho, pwede mo pa rin namang gawin para sa ikadadali ng trabaho, di ba? Now let's continue to the ceremony part at simulan natin sa pagdating nila sa simbahan. Si main cam at si creative ay parehong may pagkakataon para kumuha ng candids, lalo na kung medyo napaaga sa simbahan, mas marami silang makukunan. Since si creative ay naka-assign sa bride, kailangan niyang makunan yung bridal car mismo, parang establishing lang. Mas okay kung maaabangan niya yung pagdating mismo ng bridal car in actual. Pero sometimes kapag hindi umaayon yung pagkakataon, nire-reenact namin yung mismong pagdating. Kinakausap lang namin yung driver and after that, kukunan ng creative yung bride sa loob ng kanyang bridal car. Pag nagsimula na ang processional, si main cam ay dapat nakapwesto na sa harapan. Si creative ay nasa gilid at nakaabang na sa paglakad ni groom. Pwedeng naka-tripod, pwede ring naka-gimbal. At pagkatapos makalakad ni groom, si creative ay malaya nang makakuha ng mga candids at mga reaction sa paligid. Hindi na niya kailangang i-record ng buo yung paglakad ng mga entourage. Si main cam na ang bahala doon. After makakuha ng ilang mga candidates ni creative, babalik siya sa bridal car para makunan yung paglabas ni bride. Now take note of this, importante to. Ang pagbaba ni bride sa bridal car ay isang setup. Behind the scene, tinutulungan na siya ng mga coordinator na makababa ng maayos at maipwesto na. Yung tipong kaya na niyang tumayo at lumabas mag-isa. At yung actual shot na kukunan na lang namin is yung pagtayo at paglabas niya. May mga creative na nakaabang na sa bridal car buong procession. Hindi na nagse-second angle sa paglakad ni groom at hindi na rin kumukuha ng candids. Pwede naman yun, depende sa kakayahan nila. Hindi naman sa nire-required natin yung ganitong setup ha. Pero minsan kasi ang haba ng time ng paglalakad ng mga entourage. Lalo na kapag buong barangay talaga ang kinuha nilang ninong at mga abay. Ang tagal nun. Sayang din naman kasi yung time na pwede pa sana tayong makakuha ng ilan pang mga candidates. Depende sa pagkakataon at depende kung may oras pa. Pero for sure naman kung hindi man candidates, ang creative ay for sure na mayroong kakayahan para makakuha pa ng paglakad ni groom. At kapag bride entrance na, si creative ang back shots at si main cam naman sa open door. Isa sa requirements kay main cam sa mga ganitong shots is lens na medyo mahaba. Yung mga telephoto lens. Pero hindi rin naman lahat ng studio nire-require yan. Ako nga kapag main cam, 85mm lang yung gamit ko dahil yun lang yung meron ako. Basta ang importante, makuha mo ng tama yung shots. As main cam, kapag safe nang nakunan yung mga eksena, magkakaroon siya ng pagkakataon na makakuha naman ng reaction ni groom. Si creative ay pwede pa ring mag-abang ng mga ilang mga reaction pa. Kasi sa part na to ng bride entrance is mas mataas talaga ang emotion ng mga tao sa paligid. Then tuloy-tuloy lang, go on with the flow, hanggang sa makuha nila pareho yung buong receiving. After ng nakakapawis na eksenang yan, homily na ang sunod na magaganap. At na-explain ko na yon kanina. Kaya pagdating ng Kiss the Bride, si main cam ang nasa gitna at si creative naman ay nasa side or kahit saan actually, basta makakuha siya ng second angle. And pag may time, both shooters ay pwede rin kumuha ng establishing. Si main cam para sa establishing na naka-tripod or static lang, si creative naman ang kukuha ng mga establishing gamit ang gimbal. Next is recession. Ito yung paglabas ng couple sa simbahan. Maglalakad sila sa aisle na magkasama. Si creative ang dapat nakukuha nito.
At habang nagaganap yung paglakad nila, si main cam naman ay kukuha na ng mga reenactment ng cheer ng mga abay na naghihintay sa labas. What's up, Delkis? Si Creative ay para sa backshots at si main cam naman ay para sa front. Sa pag-shoot kasama ang mga abay, si Creative na ang magdedirect at si main cam ang second angle. Ngayon, eto na ang post-snap ng couple. Si Creative ang maglilid. Siya ang gagawa ng mga b-roll at mga creative shots ng couple. Hindi ibig sabihin na main cam ka is wala ka nang gagawin. Pwede ka pa rin naman mag-second angle at kung may maisip ka, pwede ka pa rin mag-direct at magsabi sa team mo na meron kang gustong ipagawa sa couple. Lalo na kapag may ni-request yung editor sa inyo, kailangan yung pagtulungan as teamwork. At isa pa, ito minsan yung time na magbabasa yung couple ng vows nila sa isa't isa. Pero kanina, since pwede naman silang magkita, pinagawa na namin yung pagbabasa ng vows nila sa preps pa lang. So, dalawa talaga kayong magsushoot ng eksenang to. Optional lang naman to, depende kasi yan sa editor, sa SO, at depende rin sa couple. Pero kung ako ang tatanungin, mas gusto ko talaga yung mga may vows na kagaya nito. Now let's move on to the last part, the reception. Pagpasok ng mga abay, si main cam ay nakapwesto na sa gitna, habang si Creative naman ay nasa side. Kung may performance, si main cam ay pwedeng manatili sa gitna or pwede rin siyang lumipat-lipat, depende kung saan feel niya na maganda yung angulo. Habang si Creative naman, magro-roving gamit ang gimbal at pwede rin lumipat-lipat kung saan niya gusto. Now here comes the couple's entrance. Pagpasok ng couple, si main cam ang nasa front at si Creative naman ang back shots. Kung may mga performance, same pa rin ng kagaya kanina. Pagdating naman sa mga dance, parents at couple's first dance, si main cam ang nakatutok mula sa harap at si Creative naman ang iikot gamit ang gimbal. Ngayon depende ulit sa napag-usapan nyo at mga gusto mong gawin. Kahit main cam ka, pwede ka ring lumipat-lipat ng pwesto para makakuha ng iba't ibang anggulo. Kapag ako nga ang editor, halos isang shot lang talaga ang nagagamit ko mula sa main cam kung hindi siya lilipat ng pwesto. Pagkatapos ng first dance, dito na mai-implement ang pagiging gang member ng Creative na sinasabi ko kanina. Kasi karamihan sa kanila ay magsushoot gang first dance na lang. Ikaw, gang member ka rin ba? Hanggang saan gang ka? Yung isang kilala kong main cam, gang homily lang. Tapos ang assistant na niya magsushoot, gang reception. Wala naman ako magawa kasi piling amo. Pero don't get me wrong about sa mga gang sa first dance. Hindi masama yon. May mga creative talaga na gang first dance lang talaga. Depende sa studio owner kasi sometimes may mga package na walang full video. Highlights lang or SDE lang ang inabail. Siyempre may iwan ang main cam na nakatutok sa buong program for safety or for documentation na lang. May SO rin kasi na one cam lang ang gusto at one cam lang yung kailangan nila for the rest of the program para makasave ng space. Kasi buburahin rin naman nila yon later on kung hindi naman kukunin ng couple. Pero again, depende sa pag-uusap. Kung creative ka, ask mo muna sa SO kung magpapa-second angle siya for the rest of the program o one cam na lang ang matitira. Mas okay na may malinaw kayong usapan. Pero nagkamali ako. Ang pagiging gang member ko pala ay sisiw lang kung ikukumpara kay main cam. Wala, drinamahan ako eh. May importanteng lakad daw siya. Mas malakas na gang pala ang nasalihan nitong si Eugene. Paano tatapusin? Umalis na nga. Kaya ayun, tiklop kami. Hindi naman talaga issue yun eh. Na-exaggerate ko lang talaga. Siyempre, tropa natin yan eh. Naiintindihan natin yon. Kaya pala ang sipag niya kanina, no? Gusto palang bumawi. So kami ng third shooter na ang magtutuloy for the rest of the program. At sa pinakahuling part before closing message ng couple, as main cam, make sure na meron kang reaction video habang nanunood ng SDE ang couple. Mas okay kung malalagyan mo ng lapel kahit isa sa kanila while watching. Bonus eksena. Hindi ko na binanggit to kanina kasi hindi naman lahat ng studio na pagsusyutan mo ay meron ito. Meron kasing mga studio na kasama sa shot list nila ang mga reaction ng tao habang naggi-game sa reception. Merong mga candid sa cocktail, kung may cocktail man. Minsan may mga empty hall shoot. Meron ding tinatawag na first look.
Ito yung unang beses na makikita ng mga abay or family niya na nakagawn na si bride. At mga moment sa picture taking, yung nagbe-bless yung couple sa mga ninong at ninang nila at nakikipagmingle sa mga bisita nila habang nagpi-picture taking. Kami dito sa Sundowner Films, ang creative ay sumasabay sa bridal car papunta sa simbahan para makakuha ng ilang mga interviews. Minsan, kapag nakakakita kami ng mga pangyayari na may potensyal para maisama sa storytelling, ginagawa namin. Kagaya nito, nag-drive-thru pa sila sa McDo to buy coffee. Kasi coffee body daw sila. Dito mo masasabi na ang isang wedding ay hindi scripted. Oo, may flow na paulit-ulit minsan, pero yung mga pangyayari at story ng couple ay hindi pare-pareho. Nakadepende na yan sa shooter kung paano siya mag-shoot at paano siya humukay ng istorya ng couple. Ngayon, nasa sayo kung gusto mong isama sa shotlist mo. Pinapahirapan na ba kita? Ikaw, nasa sayo naman yun eh. At kung nakaabot ka sa part na to, meron lang akong gustong itanong sa'yo. Ano yung napansin mo? Iba ba to sa kinasanayan mo? O halos pareho lang? Ang mga pinaliwanag ko dito, hindi nagsasabi na ito yung tama at ito yung dapat mong sundin. Hindi ibig sabihin na mali ka sa ginagawa mo ngayon. Consider this as your guide sa susunod mong mga shoot. Depende na sa'yo kung ano yung diskarte na gusto mong gawin based sa sitwasyon. Kasi kahit magkakaiba tayo ng approach o sistema sa wedding, ang information na nalaman mo dito ay sure ako na makadadagdag sa sa kaalaman mo at sa kung ano yung kulang pa sa'yo. And bonus question ha, assuming na itatanong nyo to sa akin, paano kung 4 na shooter? Uy, usapang high-end na ba? Yan ang pag-uusapan natin sa susunod na video. Teka, pagsinipag ako ha, wait lang. Thank you nga pala at umabot ka dito. Salamat sa oras na inilaan mo. Uy, di mo napansin no? Nasayang ko halos 17 minutes ng buhay mo. Ang haba nun na. At para makabawi ka at masayang din ang oras ng iba, share mo naman. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please click subscribe and pakihit na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating content. Again, this is Max Sinisa. Maraming salamat sa panonood. Happy shooting!